butas. Gising ako at isari ko sa rakalista. Oh, pidyan na eh. Ah? Tara, tara. Okay, walay na tayo guys. See you later. See you later, tinumbok na. Ako tayo sa alimu ko siya. Ay. Ay! Hindi na mo. Naman ako. Dinamikit. Ay, ano niya? Andi. Napapagat siya. Andi, ang ako talaga rin nung punya. Wala rin nang regalo sa puta. Paano ko lang nung katulog ka lang kasama itsura? Abalang ko bihi. Nagkaroon ng tira pa sa susunod pa kalang lang may karan. Abalang ko bihi. Suman unya-unya ay. Parang ko sa. Ay, sorry. Magpatawa ko naman ng amin. Dugoy di man niya. Ay. Kasi katulog ang kakabalaga tra. Siya ko tulog sa tali makinig. Wala, tulog sa tali makinig.
amin, siya Bueno, ka. kanuang katpas sa mga jagal sa ina, ito ako. Eh, katawan. Traffic. Grabe. Ganyan kasi yan. Eh, lagpas kulaan namin. Ah, sige, sige, sige. Lapas ni bahay. Bahay mo Siya taas ang tay-tay. Sa luwag mo na. Patandang ang tulay. Kaya yan. Tay-tay. Yan sa turong. Turong mo si dalawa rin. Lagpas mo may kaya dyan siya. Nagpasabulan sa tingin na siguro kin lang. Naglasan niyo. Di man, traffic na garati mo na. Hindi. Ganyan na naman 7-Eleven daily. Isa sa Golden kasi ako pumalaya. Diyan o, ayan o. May 7-Eleven na dyan. Bombay bahay ah. Si Musa di Manay. Seryoso? Nagpas na yung kilaan. Napula, talo na. Pinurito mo, no? Tara, nagpas na yung kilaan. Ay, sos, numutrack na kasabatan mo kuya, nga pala.